Okay mga beshi, let's make some orange chicken. Nilagay ko na lahat ng mga ingredients dyan sa screen. Halu-haluin lang natin yan. Para ma-coat natin lahat ng chicken. And then, pag natapos na, mag-init lang tayo ng mantika. Tapos ipipirito natin yan. Make sure mahalo lahat yan para lahat meron. Yan na. And then, pagkatapos niyan, pirituhin na natin yan hanggang mag-golden brown. Make sure na luto na siya do. Para hindi ka kakain ng hila. Yes. Madali lang naman siyang gawin, kaya kaya niyan sa bahay niyo. Yan, pag golden brown na siya, make sure is luto na. Iset aside din sa tabi. Tapos gagawa tayo ng sauce. Sauce niya, ayan na din, ginawa. Nilagay ko na rin yung ingredients niyan sa screen. So, halu-haluin lang yan hanggang magkaroon na a minute. Maging thick yung sauce. Tapos, ilalagay na natin yung chicken sa sauce. Or, sauce natin lagay natin sa chicken. Either way, pareho lang yan. So, halu-haluin lang natin yan hanggang ma-coat yung chicken. No, sauce. Tapos, yung garnish natin, green onion at saka orange zest. Ayan na, ready to eat na siya, mga beshi. Thank you!